Ang ganda par oh. Dito tayo magpipishing par. Umaga maganda dito. Bukas nga na maaga ako dito. Yan oh. Yung tubig na tumutulo yan, hindi na maalat. Ha? Ganda dito, par. No? Ito. Ay. Bagong spot. Mga master, bagong spot. Wala pong nakakalam ng mga ibang angler dito. Bihira pa lang. Yan oh. Ang ganda oh. Ganda ng spot dito par. Oh. Saan kaya mag-spot? Okay. Tingnan natin doon. Grabe, ang ganda rito. Bagong spot na natagpuan. Oh, bagong spot. Ganda no. Tingnan natin doon, ganda. Uy. Madulas. Oh. Yun. Ang ganda ng spot. Oh. Shit. Oh.
na magbe-fishing din doon. Okay, try natin yan.